cabinets, tables. Yes. Ano pa lang? Pero most of the lahat po ng mga ano, pinare-require talaga namin mag-brushing. Ganito na. Tulad din itong mag-renta sa di ba itong warehouse nito? Gusto ko malaman yung kung ilan ng empleyado. Okay, Mayor. Yung line of business. Sure, Mayor. Opo. We can provide Yung po. record, no? Yes po. Tapos, kung sino yung Okay, Mayor. no, tapos, Coordinate. pupunta lang ng yung engineering. Ito. Ito pala may Ay, ito. kami, no? Oo, sige po. We can No? provide po. We will give you the... Lahat ng Bigyan mo po kayo nun. Yes. lahat ng Yan lang. lahat ng warehouses 12 copies po. lahat ng warehouses na Yes, Mayor. kung sino Noted yung po. mga tulad nito kung naglilis sila sa inyo Opo. diba? Kailangan gusto rin namin na meron kayong contract agreement yung Yes, Mayor. peso Yes, Mayor. para pagdating ng araw meron kami Records. sa Yes po, Mayor. Noted po. We will provide po as soon as possible. lahat yan no? Yes, Mayor. including yung mga nandun Custer po. Opo. Noted po. para ano naman ito alam ko kasi ako nakita ko pag ang bayan o yung negosyo maganda Support. sabihin nasa lugar Yes, Mayor. mas bumilis yung tawag dito pag asenso ng isang negosyo Tama kasi po, parehas opo. Opo. Asto lang, kayo po yung bali nagpapais niyan, no? gusto kong marinig sa inyo hindi namin alam yung negosyo Yes, Mayor. I kailangan understand na po. kayo mismo na tumatayo para sa Yes, Mayor. para sa kabila naman Yes, yes. Legal matters naman ho dito sa ating pong ginagawa. Attorney, paano natin naipapaunawa sa stakeholder na itong ginagawa ho ninyo kasi sa usapin ho nitong challenge napakahirap magsagawa ng inspection lalong-lalo na sa mga law enforcer natin. Hanggang perimeter lang kayo, hindi kayo pwede pumasok. Hanapan ka ng search warrant. Kayo po, paano ho ninyo napag-usapan itong usapin ho ng pagbuo ng task force at ma-execute itong ganitong inspection na hindi ho kayo nate-technical sa legal? Oh, yun nga po eh. So depende po sa yung mga business owners na to voluntarily na pakita kung wala naman silang illegal na ginagawa. So kung walang illegal na ginagawa, pwede naman pakita. Di ba? Mas maganda nga ganun. Otherwise, kung ayaw nila, siyempre they have that legal right. Pero meron din kaming mga yung may karapatan yung munisipyo to tignan yung mga ginagawa nila, like for example yung General Welfare Act clause as well as yung business permit, mayor's permit, para lang matignan if talagang tama yung ginagawa nila. So that's the thing na dapat magamit namin para naman tignan kung illegal or not legal. Legal or illegal ang ginagawa. Sakaling may resistance, anong inyong ginagawa nun? Siyempre, mag-ano kami ng cease and desist or for example, notice to explain bakit tayo naman. Diba? So they have that due process na to explain bakit tayo nila and then let's see if may basis o wala. So hindi naman na kagad-agad na arbitrary na agad-agad pupunta kami. Binibigyan lang namin at also ng karapatan sila na to explain bakit ayaw nilang pakita, inspect ang mga premises nila. Loud and clear. Your Honor,